Nutrisyon kareng anak at pamanyundo king libreng edukasyon, ing pilan kareng mumunang isyong linatag ng Senator Bam Aquino. King pamamuklat ng special session ng Senado, kay bat ning pilang paruminggong pangateng gadareng obra king Kamara. Agad ning sinalang Aquino ang Senate Bill No. 2272 o yung masustansyang pagkain para sa batang Filipino kamaglayong amyenda niya. Yung Republic Act No. 11037, bang pasiknangan ng National Nutrition Program at pakibatan ng problema ng pangabansot at malnutrisyon dareng anak. Mr. President, mga kasama, ang nutrisyon po ay isang long-term investment para sa ating human capital at ekonomiya. Ang mga batang malusog ay mas may pagkakataong magtagumpay sa paaralan, maging produktibong bahagi ng ating workforce at makapag-ambag sa pag-unlad ng ating bansa. Ang expanded National Nutrition Program na ito ay tutugon sa isa sa pinakamalaking reformang kinakailangan ng ating sistema sa edukasyon. Agpangking senador, maulagang parti ning pamanangat ning kalidad ning edukasyon, ing pamanigurado na mabsi at mabulas la ring magaral. Agpangkaya, ing nutrition, ing metong long-term investment king human capital at ekonomiya, uling mas matas ing pamikatago na ring mabulas sa yanak, managumpela ka ring eskwela at maging productive as citizen. Ang isang gutom na bata ay hindi makakapag-focus. Ang isang malnourished na utak ay nahihirapan na maalala ang pinag-aralan sa eskwelahan. Sa edukasyon, kung hindi po natin tututukan ang isa sa mga ugat nito, ang kakulangan sa nutrisyon na nagsisilbing hadlang upang epektibong matuto ang mga estudyanteng Pilipino. Kawani king nutrition reform, dinikdik niya muna mga Aquino yung pamagpatupad ng Last Mile at Gida Schools Act, bang apalawak ing access kareng eskwela, dalan at internet connectivity kareng masulod a komunidad. Balaos niya namang susulong yung Universal Access to Quality Tertiary Education Act o yung libreng matrikula kareng state universities and colleges. Makanyan mo rin yung ICE Act para mas transparent at masalese yung distribution ng ayuda. Kabilang pa kareng kayang susulong yung panukala a Anti-Political Dynasty Law, Presidential Merit Scholarship Program, National Center for Geriatric Health at ring reforma king GASTPE Act. Simulan po natin ang pag-unlad ng ating bansa sa pinakapundasyon. Isang batang Pilipinong busog, malusog, at handang matuto. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Totoo, King Balen Susuyo.